Hello from Imee's Recipes. Ang recipe po na inihanda ko sa araw na ito ay vegetables and tuna salad. Vegetables and tuna salad. So, ito ay inumpisahan ko ng talupan ang mga vegetables like potatoes, carrots, at itong beans. Yan, inalis ko na yung mga sungot-sungot. At ito naman ang aking steamer na gagamitin. Ang steamer. At i-steam ko sila lahat. So, tatapusin ko na talupan ang mga ito. Hugasan at ilagay dito sa aking steamer. Pagkatapos na mahugasan ang lahat ng mga gulay or vegetables, ay ilagay sa steamer. Takpan at hayaang maluto ang mga ito. Kumuha ng isang pan at dito lutuin ang ilang piraso ng tuna. Sa isang tasa ay maglagay ng kaunting tubig at i-dilute o banawin ang 1/4 na vegetable broth cube. Ilagay sa pan, takpan at hayaan na maiga ang sabaw. Sa isang banda ay kumuha ng isang maliit na mixing bowl at maglagay ng kalahating tasa na olive oil. Isunod ang 2 kutsarang apple cider vinegar at asin. Mga 1 teaspoon na asin. Pwede nyong dagdagan or bawasan ang seasoning depende sa inyong panlasa. Ngayon ay idagdag naman natin ang tinadtad na parsley at paghaluin ang mga sangkap. Isunod namang gayatin ang mga gulay na in-steam. Ilagay ang mga ginayat na gulay sa isang salad bowl. Ahunin naman sa pan ang tuna. Himay-himayin ang karne ng tuna na may katamtamang laki. Ibuhos ang ginawang emulsion or salsina sa mga gulay at tuna chunks. Paghalu-haluin ang mga sangkap. At eto na, ready na ang vegetables and tuna salad.
ating vegetable and tuna salad. At mga natin. Carrot. Beans. Okay po ito. Masarap po. Subukan po ninyo ito. Pwede nyo samahan ng boiled eggs. Pwede nyo rin samahan ng onion, chopped onion. No? At pwede nyo rin samahan ng garlic. Tinadtad na garlic. Masarap din po yan. Pero tanungin nyo muna ang inyong mga kasamahan sa bahay kung gusto nila noon. Meron kasing ayaw. So, tanungin nyo muna, no? So, ang aking masasabi lang po, itry nyo po itong recipe na ito. At masarap po at healthy pa.